Hi guys! So, for today's vlog, i-open natin yung dalawang balikbayan box na pinadala dito sa Philippines galing Australia ng mga tita ko, pinsan ko, and ate ko. So, open na natin. Let's go!
Tapos na natin i-unbox yung mga bigay sa atin, mga pasalubong. Yan, balikbayan. Yan. Hiniwalay-hiwalay na namin para madali per family. So, yan. Thank you very much sa family namin dyan sa Australia. Bye! Please like and subscribe my YouTube channel. Bye! Thank you. Kayo. Mr. Bye-bye. Sayonara.